Hi guys! Ayan guys. Dito na naman tayo, no? Come to my channel. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano siya linisin. Yung ceiling fan na sa taas na area. Okay? So, mamagikin natin yan ngayon. Teknik-teknik ba? Paraan-paraan lang. Ayan. So, ngayon, aalisin natin yung cortina. Aalisin natin yung cortina. Tapos, yung sa baba, yan. Alisin natin yan lahat para hindi mabasa ng tubig. Magchinelas kayo guys. Kasi kung sakaling may grounded, ayan, patayin muna natin. Syempre, patayin natin yung ceiling fan. Okay? So, turn off natin. Okay? Yan na, simulan na natin guys. Buhusan na natin ng tubig. So, ang ginamit ko dito guys, yung yung hose sa may paano ka ba pag tumai? Pag tumai kayo guys, ano bang ginagamit nyo? O di ba? May hose yung dito sa may banda sa may upuan. Okay? Yan ang ginagamit ko. So, ganyan lang guys. Buhusan nyo lang ng tubig. Ayan. Pati yung bintana, syempre. Huwag nyo nang pahirapan yung mga sarili nyo. Oy, mga kapwa kong OFW, shout out. Ganyan na ang paraan. Huwag nyo nang pahirapan mga sarili nyo. Buhusan nyo na ng tubig. Ayan. Ganyan lang. Malinis na yan guys. Malinis na talaga yan. Promise. Ganyan ang ginagawa ko sa mga CR namin dito. Sa bahay ng amo ko. Okay? Huwag kayong umakyat. Uy, Diyos ko mio. Huwag niyong pahirapan yung mga sarili nyo. Ganyan lang. Buhusan lang ng tubig. Pati yung bintana, buhusan. Tapos yung guys, yung ceiling fan, buhusan nyo na ng tubig ng buhusan. Ayan, malinis na. Ayan, tingnan nyo. O, diba? Maliwanag na. Maliwanag. Parang parang, o, diba? Ang puting-puti na niya. O, di. Maliwanag na, maliwanag na, maliwanag. Super linis siya, guys. Perfect. Ayan. So, ganyan lang guys. So, ngayon, ganyan lang. Tingnan yung bintana guys. Malinis na. Ayan, ito yung ginamit ko guys. Ayan.